morning mga brosis, welcome po sa aking YouTube channel. Vlog po natin ngayon ay kami po yung maniniksay. Maraming po kami ng isda. Kasama ko po si Founder Emil. Founder, gahi ka muna. Yan, siya po si Founder Emil. Siya po yung mamal po kami ng isda ngayon. So pupunta lang po namin yung bagong spot. Marami daw mga nakukbang mga isda doon. So maya na lang. Ako. Tingnan natin kung saan yung isda. Sige po. Ini-invite po namin kayo na mag-subscribe at pakiclick po yung notification bell para po update po kayo sa mga i-update po namin video. At good morning po sa mga katiksay hunter. Dito na po kami sa site. Kasama ko. Harap ko sa inyo yung camera para makita niyo po yung aming dinadaanan. Na? Bimig pa ang palikot. Video anda ka? No ka mukat yan eh. Dapat pala ma'am. May mga namimingutin dito. Ayun. Ayun, nakahuli oh. Karami na po ba? Wala pa. Dami yung ano, dami yung kawil ano? Marami ka. Oo. Ilan yung kawil nyo? Tatlo. Makakarami kayo niyan. Oo. Gitu son. Kaya kami ng magandang spot, magandang pwesto. Kawil. Kawil. Ito yung ilo. Kung kabila, fish pan. Yan. Fish pan po yan. Wala ko check any na Founder. Malalam yun eh. Malalam, at yung malalam, at yung mababo. Sakalitan yun eh. Munyaklit tama. Hindi ko naman lambat ka rin. Panyaklit. Hindi ka panyaklit. Panyaklit ko siguro begini, karon sa karon. Kahit ah. Sa kanon mo yung kanya. Munang mayalon na. Mukhang may kita kasya ko. Kita ko mabuhar na.
Oo. Buti nabuna ako ng mga kain ko. Muna kayo. Mauna kayo, mauna. Ayan o, mapandag na. Madalamdam. Ayun. Kuha mo sa tang spot. Maganda ako pa po. Nakita pa mo rin mga lati. Yung lalabas sa mga lati. Yun o. Ito lang ganyan. Siyempre mo ganyan. Karakal data ganyan. Punta ako ng bandang August. Yan, nagdadam ko talaga. Marso, bakit siya mandang March? Mga niya. Itang may balas nila. Ako kaya mga... Itang mahalat ng danom na eh. Nagdadam ko talaga. Alin yung itang mo muna urang ng magulong na ito ng dalam. Ha? Nagdadam ko lang mula mo. Kahit tumawa ka, ikamawa. Ang ragula. Pag minibat yung ba? Minibat yung baboy mo lang eh. Kasi hindi ko natin gumata rin parang Maragula rin gumato. Grabe hindi ko mainit. Mukot mo yung talapya yan. Lobo-lobo ngayon. Sarap dumit. May kway. Kway eh. Maragulya. Sabot na. Kanya mo ba? Paksir mo kanya. Oo. Ayan kawala na ito ha. Dalawa. May duwaya sima. Walang kawala. Ilipot na rin. Balo mo na ka rin. Kawila nakadali. Makaratang na rin kay Dawis. Nakalmugli niya darang madami. Isa lang.
Pagkabigato ako yan. Wala. Hindi na po kami namarel. Nanood na lang po kami sa mga nanganguwel. Wala mahalong. Alon. Tingin na lang po kami. Time na lang. Oo, lapad. Pounder.